Dubbed as the giant clam capital of the Philippines, ang Bolinao ay tahanan ng 8 species ng giant clams. Mula sa town, 5 to 10 minutes ay mararating natin ang Sitio Gigiwanan, Barangay Luciente First, kung saan sasakay ng bangka para makita ang naglalakihang clams. Andito tayo ngayon sa Gigiwanan Beach at papunta tayo sa Giant Clam Sanctuary na talagang pinagmamalaki ng bayan ng Bolinao. First time ko to, kaya tara na, let's go! Mga 45 minutes na boat ride bago tayo makarating sa Giant Clam Ocean Nursery. Kaya before we get there, may enjoy muna natin itong napakagandang view. Mula sa town, papunta sa Sitio Gigiwanan, ang pamasahe ay nagkakahalaga ng 30 pesos per person. May narirentahang bangka sa halagang 1,500 to 3,500 depende sa bilang ng tao naggagamit para makarating sa nursery. Bago marating ang nursery, maaaring makiusap sa tour guide na daanan ang coral site along the way upang makapag-snorkeling. I've been staring at the edge of the water long as I can remember. Sorry guys, yun lang kaya ko. At nakarating na nga tayo dito sa Giant Clam Ocean Nursery at from here, makikita natin ang Silaki Island. Serving you the best view! Welcome po kayo dito sa Giant Clam Ocean Nursery. Mayroon po siyang area na 5.8 hectares. So na-start lang po ito, na-establish po noong 1985 sa pamumuno po ni late Director Edgardo Gomez ng University of the Philippine Marine Science Institute. So nag-start lang daw po sila sa 3 clams. Ang isa po galing po ng Solomon Island, yung dalawa po galing pa po ng Australia. So nag-import pa po ang Pilipinas para po maparami ang mga clam dito sa Pilipinas. Noong 2021 inventory po, nagkaroon na po ng 38,687 pieces ng mga giant clam. Yung mga big clam po, yung mga juvenile, mga 20,000 po. More or less po yun. So, from 0 to 7 years po, ang clam po ay lalaki po siya. So, 8 to 10 years, nagka-transform po siya, pwede na po siya magre-reproduce. Ayun po siya. So, mapaparami po siya, tatagal po siya ng 100 to 120 years. Yung Trident na gigas, yun po yung pinakamalaking clam. Umabot po siya ng 1.4 meters. So mahigit isang. Sa ngayon po yung dalawa na clam na buhay pa po yung dalawa. Yung isa po nasa marine laboratory po. Naka-preserve po yung clam na yon dahil po namatay siya. Pero andun po sa laboratory sa ngayon po. Umaabot na po yung pinakamalaking clam dito, umabot na po siya ng 96 cm. So almost 1 meter na po siya. Ayun po. So mas mag-enjoy po kayo dito sa Giant Clam kung mag-snorkeling po kayo. Bawal po ang tumalon, lalo po sa area ng mga clam. Bawal din po ang ipasok ng kamay kasi ano po siya, delikado po. Bigla pong nagko-close yan.
Ayan po. So may lalim po siya, no? 1 to 2 meters ang lalim po. Pagka low tide po, hanggang dito ko lang po. Meron po tayong 8 clams na species dito sa Pilipinas po. Kasi yung 3 po, bali sa buong mundo po, mayroon pong 11. Yung 3 po kasi hindi po sila nabubuhay dito kasi hindi po, depende po sa climate. Doon po yung climate po sa Red Sea, yung po malamig po yung klima doon, so doon lang po sila talaga mabubuhay. So dito lang po sa Pilipinas, bali 8 lang po yung species na mayroon tayo sa na clam dito sa Pilipinas. Opo. So kaya po tinawag po nilang Bulinaw, the giant clam capital of the Philippines dahil po sa mga Tacloban na ito. And po maraming salamat po at welcome po kayo dito sa Bulinaw. So yung 8 species po na meron tayo dito sa Pilipinas nandito po ngayon sa giant clam. Ayun po, dito po sa Ocean Nursery. Ang nursery ay kalapit lamang ng Silaki Island. Kaya naman ang mga mangingisdang nakatira dito ang nagsisilbing tagapangalaga at tagabantay ng mga giant clams. Hindi lang sa pagkuha ng litrato sa ganda ng tanawin ang maaari mong gawin sa pagbisita sa nursery. Dahil pwede ding mag-snorkeling upang makita ng malapitan ang mga clams at may available na floating cottage sa halagang 10 pesos per head. Kilala rin sa Bulinaw ang sea urchin, maratangtang sa Ilocano at kuden-kuden sa Bulinaw. May ilang bangkero na nagbebenta ng sea urchin malapit sa nursery sa halagang 5 piso kada peraso. Samantala, 400 piso naman kada supot kapag nasa merkado. Nakakapagtaka kung paano lumalaki ng sobra ang mga clams dito sa Bulinaw. Malalaman natin kung bakit mula sa isang eksperto at tagapangalaga ng Giant Clam Ocean Nursery sa pagbabalik ng Ganda Mo, Pangasinan!